Indio, Ruben is my God. Diyan na ta karon dia po dibalik na po karon tan sa cross na tubig nining kuan July 5, 2020. Oh. Pikas cross tapos liha pikas ada oh kauban ako para yung passage din yung cross ng tubig na tulog kay direksyon sa straight man na niya nasa pikas po doon lasong kaparugan na ang tubig na saka dito diri na sad cross diyan na po do cross sa tubig dito diri na sa pikas na ko sakta sa pikas na do Karong paingon na tadto sa cross ng tubig. Diyan na sa cross ng tubig karon. Paingon na po dito sa linaw. Now. Paingon sa dito. Kaya naman dito ang kaunan ako buwan kaya ko naman dito sa Busay siya amagos man siya karan pa ning tambal sa binuang hilo kinis nga tanaman amagos makawaban ako yung buntag sa tanan ituhan ng material sa kitubal Meron pa sa Busay na. Meron pa sa Busay Doon kahoy. Kaya ko na meron dito Busay man siya.
Sa kilid namin agi kay disturb man pa yung dito ah. Oh. Subusay. So, hirapan dyan sa papay kung dito ah kay igo-igo man danlog mo mga bato.